Yun, guys, good morning. Welcome ulit sa aking channel. Ito, pasensya na kayo. Medyo natagalan ulit ako sa pag-vlog. Ngayon lang ulit ako nakabalik. Kasi nasira yung ano ko yung computer na gamit ko pang edit. At ito, nandito na tayo sa ulit tayo sa piggery. At nga pala, shoutout nga pala doon kay ma'am doon sa PC Tech Lab doon sa San Carlos. Doon ako nakabili ng computer. Kung gusto nyo nga palang bumili ng mga set ng computer, visit lang kayo doon sa San Carlos, doon sa Tech Lab. Located doon lang sa San Carlos yun. Tapos lagay ko yung yung nila, yung Facebook page nila, and then yung address nila kung saan located yung kanilang store. So ma'am, shout out sa Tech Lab, thank you, and nagawa kagad yung bagong unit. At thank you sa pag-assist sa akin. And then nga pala, balik tayo. Nandito na nga pala tayo ulit sa piggery. At tawag dito, yung nga pala, shoutout ko nga pala si Sir Bogart sa Real. Nag-comment kasi siya nung nakaraan sa akin. So puro mukha ko yung nakikita. At tawag to, kaya i-reshare ko ulit yung vitamins na tawag dito na sinare ko nung nakaraan, kaso hindi ko kasi napakita kasi nga puro mukha ko yung nakita. Pero sir, thank you sir kay Sir Bogart Sariel, thank you talaga. At ito nandito na tayo ulit sa nandito na tayo sa piggery. Tapos pang 51 days na nila so ito na ngayon sila. Yan. Pero bago ko yan yung gamot pala, maglilinis muna ako at pakakainin ko muna itong mga to. At nagugutom na, nagiiyakan na. Yung isa dito kagabi, hindi pa kumain kagabi, yung bakit. Pero okay naman na siya. So ito to. Teka, dali, pakita ko muna sa'yo. Nakahilera na sila dito sa may gate. Kaya lalabas tayo na. Ayan. Alagang ba kakain na yan. Kakain na. Ikaw din, kakain na yan, kakain na. Sige na, pasok mo dun. So yun guys, pakakainin muna natin at balikan ko kayo ulit mamaya. Yan, pang nasa 51 days. O nga pala guys, ito na mga pala yung gamot na sinasabi ko. Yung Robistrep. Tapos may ginagamit kasi ako dito na maliit lang na kutsara actually. Yung mga ganito lang kalaki nga pala guys, yung ganito lang kalaki na kutsarita. Siguro mga dalawa or tatlong scoop lang nito, okay na lang. Kasi kala lang ay lang sa inuminan. Tapos nga pala, sa umaga lang yung painom nila nito. Sa umaga lang. Bali, yung pangalan niya Robistrep BK. Ito, yung anti-infective, antibacterial. Lagay ko sa at plus vitamins. Ilagay ko siya sa description sa baba. And then ayan, lagay ko na rin yung image niya dyan para makita. At ayan, 130 pesos pagka bibili niyo siya. 2 or 3 scoop pwede na basta ilagay nyo lang doon sa inuminan nila. Tapos kasi ito palang yung inuminan na gamit ko for the meantime. Wala pa kasi akong nipple drinker. Sa susunod papa-install tayo ng nipple drinker. Wait lang, lagyan ko na muna, ugasa ko yung inuminan nila. Actually ito nga pala guys yung inuminan nila, pinaglumaan gulong. Ngayon lang muna yung inuminan nila for the para pansamantagal. Mamaya na. Wala pang gamot yung yun.
Yan, okay na. At na ano ko na pakain, na bigyan ko na ito yung vitamins nila. Yan. Palakas na sila na palakas kumain. Ito talaga pag first time talaga mag-alaga ng baking. Tapos yung nakarang nga pala, okay naman na. Bali, di naman na sila nagkapain. Di naman na kung yung sakit nila. Wala naman na, okay na. Yun lang, na overfeeding lang nung nakaraan. Kaya, ito. Teka, bigyan ko pa nga ng konti. Yan, malapit na kami magpalit ng pagkain. Tapos pupurgahin muna sila bago magpalit ng pagka na yun na yung buong ano nila, kakainin nila yung panibago, yung starter. Kasi ang kasi may mga napanood ako ng mga tutorial. So bago mo inuunti-unti muna nila hanggang sa masanay yung baboy na doon sa panibagong pagkain, sa paglilipat ng pagkain. Pero pagka ang sabi kasi ng yung mga iba dito, ibang nag-aalaga, pagka na sila ng ng pagkain, yung buo na nilang kakainin yan, pre-start, diretso starter na, yan, tsaka pa sila pupurgahin. Yun yung advice, yun yung nila. So, mangyayari, namin sila, papupurgan muna namin sila pagka magpalit na totally ng pagkain. Ayan, hinahangat ko yung sako. Tama. Kainin. Hindi, kain. Ayan, guys, subaybayan nyo lang tong yung video na to hanggang sa natin sila, may dispatcha natin sila. Ewan ko, hindi yata lahat to i-dispatcha, mag-iwan kami para sa pag-aalaga naman ng inahin. Mag-aalaga kami ng inahin. Kaya, ayun. So, ito na sila. Ayun. Kahiga na yung busog na. Basta tayo. Mga Hey! Ayan. Sige na. Doon na kayo. Doon na. Okay. Tasok na doon. Ito, isa. Tasok na. Doon. Ito isa, malaki na. Ano, okay na? Okay ka na? Pasok na. Wala na sa inyo. Ayan guys. Mamaya, babagyan naman tayo tanghal to para pakainin ulit sila. Banda bago mag-alas 12. Pagbaga mag-alas 12. Malasan lang kumain. Yung isang sako nila na pre-starter, parang kailan ko lang binili. Sa susunod, starter na yung kasunod. Pero pa rin, hindi ko alam kung anong brand yung gagamitin. Kung Purina pa rin o basta i-update ko ulit kayo guys. Subaybayan nyo lang tong video na to para kung hanggang sa may dispatcha natin. Tapos kung ano pa yung mga ma-encounter natin na problema sa kanila. Ano pa yung mga vitamins na dapat na bibili natin sa kanila or pangontra na para hindi magkasakit or yung mga ibibigay sa kanila. At yung mga kung yung mga pagkain pa nila. So yun lang guys yung update ko sa inyo for today. And then next time hindi ko alam kung sa next video yung nipple drinker kung kailan natin ipapa-install. So papalagay tayo ng nipple drinker para hindi yung tubig nila laging malinis yung iinumin nila. Tapos na kumain. Maloko na. Tumataos na ako. Men. Puti nga di na sila mailap Di na sila mailap. Doon na. Higa na. Higa na. Yan, nakahiga na. Ikaw din. Yan, parang mga aso Himas. So, yun lang guys. Ko sa inyo yung update ko sa inyo. At, nga pala, thank you nga pala guys sa mga, sa mga nag-comment and then sa mga nag-like nung video.
Salamat sa inyo. And thank you. And doon sa mga hindi pa nagsasubscribe nga pala, guys, please like, comment, share, and subscribe. And click mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa videos na i-upload ko. So, guys, thank you. And God bless sa inyo lahat. And thank you. Salamat sa panonood. Bye-bye.